Guys, malang tanghali. Dito ulit tayo sa tabing ilog, sa ilalim ng tulay, sa pwesto namin pag nagluluto kami. Ang luluto natin ngayong tanghali is dinuguan. Ito po ang ating karni. So, ngayon, pakukuluan ko po siya habang i-prepare ko itong mga pang ingredients. Yung karne Ilang minutes kaya? siguro hanggang sa ano lang yung pumuti siya kasi hiwain natin. Okay, habang pinapakuluan natin yan, prepare natin yung ating mga sasaw. Wala pa tinik eh. So, ang ating gagamitin is 6 na butil ng bawang, pamintang durog, sibuyas, 2 piraso, laurel, sa pampalasa, asin, sukang loko, tsaka ordinary vinegar, yung nabibili lang, sa kunting asukal. Pero may sa plato. Ito naman yung prepare natin yung dugo.
Pero parang hindi natin maubusin ito ilalagay kasi sobrang dami. Sobrang dami ito. Is lalamasin natin ang dalawang ito. Saka ngayon natin malalaman kung kargado na ito ng suka. Susubukan na natin to kung marami ng suka na nilagay o wala pa. Pinsya na guys kasi mayroon nagtitesting ng makina ng pump, water pump. Wala pang siyang suka gamit. Doon mo talaga malalaman ang dugo kung pure o may suka na siya. Kasi karamihan kargado ng tubig. Yung iba na soki namin, meron yung iba na puro tubig ang nilalagay, kunti lang yung suka. Ito, medyo may halo na siyang tubig, o kunti lang ang suka. Malalagyan natin ito ngayon ng suka. Nilalagyan natin na suka is dalawang klase ng suka. Ngayon guys, hahaluin ulit natin siya. So, itatabi ko muna to. Okay na. Yung tupper, pinagpakuluan natin, magagamit natin siya mamaya kasi hindi natin halos mauubos yung dugo na yon. I got a dragonfly in my hand. Mayroon ng tinidor. Ngayon, natabi natin yung puro laman. Tanggalin natin ito.
nito, dito tayo kukuha ng mantika. Guys, pag mamantikain na natin siya, habang hihiwain natin yung laman, takpan natin kasi titilamsik. Okay guys, tapos natin hiwain yung yung laman. So yung ricado na natin, lulutuin na natin. So, susunod natin yung ating bawang.
pinaka main ingredients yung karne. Ilalagay na natin siya ngayon. Ilagay na yung sabaw. Ayoko pong lumapit kasi sinikilamhit. Ngayon, hindi na siya tumikilamhit. Next, lagyan natin mga pampalasa. Ating pamintang durog. Dahon. Iti lang. Laurel. Laurel. So, haluin lang natin saglit. My God, ang luluto. Ayan. Oo, maamboy na. Ano na yan. Hindi yung matagal lutuin yan kasi pinakuluan natin, di ba, kanina. So, dadagdagan lang natin ng konting tubig. Ayan, lalagay na natin yung ating sili. Gutom na ako. Lalagay natin yung ating dugo.
natin para hindi siya mamuo. Ha? Hindi mamuo. Ha? Di pa nga, itim-itim pa. Paano malalaman pag buto na ng dugo? Brown na yan. Ano nilalagay mo? Asukal. Kunting asukal lang. Okay na lang. Kasi yung mga namuo ng dugo, yung buo-buo, nilulutuin natin ng maayos. Hindi natin kailangan pabayaan kasi mag-dry siya. Oo, ang init. Gusto ko yung may sabaw-sabaw. Oo, masarap yung may sabaw. Meron yung kasing style na pagluluto ng dinuguan na crispy, dry. Ito medyo oily siya. Okay na. Tanghali na rin. Kainan na. May batang nagugutom na dun. Oh. Pati ako gutom na rin. Yan ang finished product natin, guys. Oh. Kulang na lang yan, kanin. Kainan na. Kainan na guys. Oy, babay na. Sige, bye-bye na. Gutom na. Hawakan mo to. Pang thumbnail. Ganyan ka ah. Yan na. Bye-bye.